Showtime na sa DZGB, as in Albay Chamber of Commerce and Industry. Hanap buhay, trabaho, kaaraman sa pagnenegosyo, mga impormasyon para kita mag-asenso. Bagong impormasyon sa sensya as in teknolohiya para sa negosyo. Iyan ang hihimay-himayon sa Negosyo Time na sa DZGB, as in Albay Chamber of Commerce and Industry. Yes! Negosyo Time na! Itutok na ang sa inyong mga radyo sa malaman ng mga negosyo tips hali sa mga eksperto. Kaiba ang mga regulasyon kan gobyerno. Sabay na, magnegosyo kita. Negosyo Time na sa DZGB, as in Albay Chamber of Commerce and Industry. Kaiba si former DTI Regional Director Diggs Aguilar, as in Miss Hanelet Pertiz. Negosyo Time na! Okay ka na daw, sir. Negosyo time na naman po. Aldaw ning Miyerkules alas 2 ng hapon. Ini pong programa ini daro sa tuya kang Albay Chamber of Commerce and Industry kasi ng DCGB AM. Hindi po nagmamaot kita na magtao sa indoki mga impormasyon para po sa ditangani mas lalong mapaugma ang pagninegosyo sa digdi sa tuyang siyudad na Legazpi sa probinsya kang Albay as in sa bilog na Bicol region. Minaimbita po kita ng mga eksperto para maaraman ta po kung ano mga eksperyensya ninda na magiging pakinabang pagpighira sa tuyang mga paradangog. Kaya riba ko man po giraray ang satuyang co-anchor na si Hanelet, and of course before I forget kasi malilingawo na po ako kaya riba ta sa technical si Ronald Baldo as in si Jerome. Sina po ang nagtatabang sa tuya para may paabot sa mga lugar ang satuyang broadcast, ang satuyang programa. So, Hanelet? Yes po, Sir Diggs. Maray na hapon sa imo. And syempre po, sa gabos na mga kanegosyo time na, mag-iiribahan na naman po kita sa Laugki. Almost 1 hour po. Negosyo time na kada Miyerkules, alas 2 hanggang alas 3. So, ngunyan pong hapon, Sir Diggs, maswertihon po kita dahil sabi mo nga kanina, ang programang ini po nag-iimbita or nakaset po yan na igwa kitang mga experts po na tig-iimbitahan para po makapaghiras kan sa indang mga expertise o sa indang mga experiences para po mas mapagayon as in, syempre maigiya po ang satuyang mga kanegosyo time na yan. Oo, so ngunyan pong hapon, masortihon po kita, Sir Diggs. Kasi ano po, duwa po na apera kang gwapo na sinda, mga experts po sinda, kain sa indang mga respective fields po. Oo, pero bago yun po, Sir Diggs, ano sa hiling mo? Sa ngunyan po baga, Sir Diggs, medyo naghaharalang kawan na po baga ang mga presyo kang satuya po nga itong mga petroleum products. Sa hiling mo, Sir Diggs, ang kain, ang implication kain sa ngunyan na panahon? Lalo na itong mga, syempre, mga day man gayong kadakulak ang sa indang income sa pamilya. Sige po. Siguro, ma-agree ang mga paradangog na pag naglangkaw ang presyo kang petroleum products, everything follows. Oo, Everything follows, yung mananggad. Ang cost of production ka mga produkto minalangkaw kasi kay puwan ng fuel and then kay puwan ng transport cost maglangkaw. Correct. Oo. And pag nagralangkaw ang presyo kang mga barakalon ma-demand ang workers nahalangkawan man. Kasi Yes. Oo. nagbababa, paramintan sa lalangkaw ang presyo kang mga barakalo, nagbababa ang purchasing power kang mga consumers. Yes. Pag magbaba ang purchasing power, ang gustong sabihin, so nababakal kayo to Yes. sa given na kantidad, halimbawa sa 100 pesos, ang nababakal kayo itong mga panahon sa kantidad na sa 100 pesos, dahil na yan pwedeng bakalon kang the same amount sa ngunya ng mga panahon. Ayun. So, oo. nagkakaigwang ngunyan kigaro effect Tama. sa halos gabos na aspeto kang pagkabuhay. Bako lang sa presyo kang mga barakalong, kundi presyo kang mga serbisyo. And kung minsan pati din nagkikreate yan ki mga speculations. Ano? Tama, yun man ang ganda na po. Oo, But mga anyway, we have speculation. naman, Sir Diggs, itong sa mga regulating agencies para mag-monitor po, especially those sa mga dapat day nag-advantage kang misery or ito pong supiga-agihan mo niya na panahon. And tama ka Ngunyan, po. saro pa dyan. Sige po. Lalo duman sa mga MSMEs na ang market Oo. is not only limited to the domestic market. Oo, yun man Export. agad. Exports. May mga commitment na yan.
prior Iyo mananggayad ano, to iyo this mananggad. Oo, incident. iyo mananggad. Bago pa nangyari ini. Nakako- Buwan na yan yung commitment. Oo, iyo mananggad. Fixed na ang price. Now, Iyo just mananggad. imagine, kung bigla Oo. naglangkaw ang cost of production, naglangkaw ang Sangon cost of niya raw na materials, naglangkaw ang cost of labor, Mm-mm. naglangkaw ang manufacturing overhead, Oo. naglangkaw ang transportation cost. So, paano mo yan babawilan? Yun, And malanip. you cannot just, Mm-mm. renege on your commitment. Yes, Kasi oo. mararaotang sa imong pangaran. Yes. And this is usually the experience ka sa tuyang mga MSMEs, especially those involved sa exports na no matter what, magkarulugi na lang dahil kay puhan nindang i-comply sa indang commitment. Alright, oo. Kung dahil mararaot ang sa indang pangaran. Iyo po. And tama ka, Sir Diggs, sabi mo nga ni, pag naglangkaw ang petroleum products and other services, syempre, itong sumanga, ay suserbisyo po, syempre kang empleyado, madimad man sindaki paghalangkaw. Kaya igwa nga ni pong latest na wage order ang niluwas ang RTWPB na duwang tranche, April 18 sa effectivity kang saro, then susaro naman December 1, 2025. Kaya ini pong bisita tangon yan, very timely po, Sir Diggs, na naimbitaran ta po sinda kasi saro pong accountant and saro pong abogado para po mas masabutan ta kung paano and maigiya po ang mga especially negosyante and those even po itong sa mga empleyado din Siguro po. magayon yung opportunity para matabangan ang sa tuyang mga negosyante kasi Okay. we're catering to the needs of the business sector. Baka pwedeng matabangan itong pwedeng mga tips in Yan. accounting practice na pwedeng makatabang Tama sa tuyang po. mga negosyante. Para mas makagaan. But bago yun po, Sir Diggs, batiun taman po ang satuyang President kang Albay Chamber of Commerce and Industry, si Pres John Glenn Lee. Maray na hapon sa iman. Siyempre, gabos pong mga kaibahan ta sa Albay Chamber po na naghihinanyog po sa ngunya na oras. Yan po, Sir Diggs. So, Dari pabisto mo na tayo makahalat. sige po. Yan si Sir Marlon din po, puro permi po, nag-facilitate kang sa itong mga bisita. But for now po, data na Sir Diggs, pahalo yun pong ipamidbid ang satuya pong mga magigiting na bisita po. Ang saro po si Attorney Mark Joan A. Abitria. Siya pong sarong abogado and syempre membro kang IBP, Bicolanong Bicolano. And another po, sige po, dangugunta po muna ang opening remarks or salvo po ni Attorney Mark Joan Abitria. Maray na hapon, Sir Mark Joan. Hello po, good afternoon po sa gabos na nagdadangog. And sana okay kita gabos despite kang nangyayari ngunyan. And I wish everyone well po. Alright, so for now po, nahiling na nindo sa screen po, saro man po nga gwapo and magiting. Actually, bako naman po ini, first time po digdi Sir Dig sa tuya, nag-guest na din po ini digdi sa to, si dating president ini kang GCI, si Sir John Celso K. Apuyan, CPA. Maray na hapon, Sir John. Thank you po. Na-miss ko digdi. So, bali po pang Sige po. pulong beses ko na digdi sa estasyon. Ayun. Sa gabos na pong Padabang Paradangog, maray na po sa inyo gabos. Ako po giraray si John Celso Apuyan, saro pong CPA. Ako po yung 2025 LO President kang GCI Legazpi. So ako din po ang managing partner kang AGPT Accounting and Business Consultancy. So, ito po, mag-iribahan kita ngayon na hapon. Yan, exciting po yan, Sir Diggs. Aramon ta po kung ano ini nga law firm and syempre itong accounting firm din po ni Sir John Celso Apuyan. So, sige, Sir Diggs, Wala ko take it na-observe away. ano Po, Sir Diggs? ang sa ng mga pangaran magkasing tunog. Oh, may Ayun John po, and ayun John. po. Pero sabi nga ni, magkasing bait daw. Yun, Oh. yun. And magkasing Opo, gwapo, sabi mo. Alat-alat na And may I'm nagre-react sure, sa audience. Magkasing hilig yan. Listeners. Yes po, Oo. ma- Kung Matut anong po yan, pinagkahiligan, sa inda na lang yan. Pero, siyempre, iwa na kitang idea dyan. Ayos. But anyway, Oo. We will not confirm nor deny. Okay. Iniiwasan ng incriminating, Yes. ng Question. incriminatory statement. Anyway, moving on. Sige, Sir Okay. Diggs. Napag-urulayan na kasubago sa effect kang oil price increase dahil sa regalo sa tuya ni Trump. Yung mananggad, yung mananggad. And Effect. definitely this has some negative impact sa tuyang mga negosyante. So ano ang pwedeng as a practicing accountant, paano siguro makakatabang ang profesyon sa satuyang mga saralit na negosyante? Sige, take it Bali away, Sir. po, ang inot ang gigibon dyan is cash management and budgeting.
Cash management. Cash management and Kung paano ba? budgeting. Oo, budgeting. Kasi sa ngunyan data pa man masyadong mati, so Yes. kadipisilan. Mhm. Kasi bako pa ni so garo baga sa Bagyo, bako pa subong duso kang Bagyo. Iyo man ang gada, no? So primero pa sa nang Kung sa Primero pa- tsunami, paabot pa lang. Paabot pa lang, Yun, opo. iyo, paabot pa sana So, pala. Wow. i-prepare ta nang sa toyang negosyo kung sakali kita nasa negosyo, kung dahiman na sa employment kita, i-ready ta na sa toyang cash management, cash flow or budgeting. So, ilingon ta ang mga posibleng pwede tang maitipid sa buhay. Kasi Oh. aram ta po mamarahamal ang gabos na barakalon. Sabi mo po, baga po, pag nagtaas ang presyo kang mga petroleum products, gabos din everybody follows. Everything follows. So, para makasurvive kita digdi sa crisis na ini, dapat i-ready ta din ang financial capacity ta. So, ilingon ta pira ang naglalawag sa tuyang kwarta, pira din na nagluluwas sa tong kwarta, bulan-bulan, or kaya mo ma-reduce to weekly or and daily. So, among duman, gabos po duman sa mga gastusan mo, arin duman ang pwede mong matipid mo na. Ayun. Matakrasan. Matakpasan mo muna para at least may reserve funds ka. Iyo man ang Kasi ano ang i-augment mo duman sa pagtaas kang presyo kung ang sa imong sahod or dilin siya sa negosyo fix or di man nag-increase. So ito po, kay puanan mo na may pangsalida ka, pang-augment ka duman sa dagdag gastusan, no? Paglangkaw ka mga presyo. So, babantayan mo na po pasaro-saro. Ano ba ang mga tigagastos ko? Pagkaon, Clothing, basic needs, o yes, kailangan yan mga sa utilities yes, po, yan, utilities. kuryente, tubig, yan. Sa hilig. Internet, tsaka igwa pa. Kung igwa kang may mga bisyo, Ayun man baka ang pwede gada. mo bawas-bawasan na muna. Hilig, oo. So, mga hilig, kung mahilig ka Naka-smell si Attorney Mark. Yun, yun. Hilig. Atyan, Attorney Mark. Easy-un tayo. Kung kami ni attorney mahilig po kami magbilyar, sige ming kawat Talaga, bilyar. talaga. Ngunyan nababawasan na po, sabi mi nga ni, Aha. bawas-bawasan ta na mo na. Gastos po baga yan. Iyo man ang So, gada, no? Prioritization pala. no? Correct po. Ang So, sarong ito po ang inot kong may tataong tip sa tuyang mga padabang paradangog na i-assess ta ano ang sa tong mga tigagastusan, arin hindi ang pwede tang bawasan muna. For the meantime, kung dahil talaga kaya, mas gingon niya lang muna na may krisis, Okay. bawasan ta muna, aliyon ta muna yan. Okay. So, Pwede din kaya na sarong strategy is to reduce your expenses, Correct din po. or the other way around is increase your income. Income. So, there's a way to increase it. Kung dahil mo kaya, Paano bawasan daw, ang ano? gastos mo, Dagdagan. dagdagan mo ang Maginguwa income mo. ka. Dagdagan. Maginguwa. Magdagdag. Maglalo. Mm. Kung ang banggi, gigibong aldaw. Tanganing mas dakol na income. Ano tabi? Yes, correct po yan. And saro pa dapat talagang paghurup-hurupon kung anong pigagarastuhan. Ano? Opo. Kasi minsan po baga, itong sa mga impulsive na pagbarakal taki mga bagay-bagay pag nagagayon na sige lang, Saro sige pa po lang. kan so mga mahilig mag-browse sa mga online shop. Pag nagabawas-bawasan mo muna ta, aram ta ang tentasyon mapagaliwasan. Iyo man ang gada, Bakit no? sige tang lag add to cart, yun. Add to So, cart. O, iyo man ang gada, no? Pwede man i-add to cart mo lang muna, di mo muna pag Check out. check Check out. out, Yan. oo. Yan, Naka-reserve, ina-apply lang oo. duman sa minagatulon ang puro kang sa ng mga Guramoy. Totoo po yan. Ano? Kita, paminsan po bagamin, may igwa kitang ugali na pag Na? nakakapot kitang kwarta, garo gusto kong tagumastos. Iyo ano gari, Oo. ano gari, Dagit sa dagit kwarta. sa kwarta, Opo, okay. Kaya kay puwanta mo na yan kontrolon. Sangon niya na panahon. Sangon niya na panahon. Opo. Ayun, oo. Meaning pala, Sir Diggs, ano pa pala niyan, ano, patana pa sana pala niyan na namamati ang tangon yan. Pag abot sa mga presyo po, igwa pa po pala na dapat pag-andaman, ano po? Yes, kasi kadakla naman kang mga businesses na yun igwa silang inaapod na inventory or stocks. So, it could happen na at this point, they pay to na consume. Correct po. Okay. Meaning they were bought at a price na hababa pa before this incident happened. So, nakakaano pa sila. They can still produce ng medyo hababa. Pero Correct sa po. mga bagong abot, bagong bakal, dyan na kita Yes talagang affected. Correct po yan. Ayun, oo. Yan lang ang kaibahan kang gasolina eh. Kasi dahil pa minaabot sa bagong binakal, nag-increase na. Ito po. Yan sana, Ito po. oo, yan sana. Sige po, oo, tama. Yan ang problema eh. Oo. Kasi sinasabi ba ganinda no, na ang stock ta, pag abot sa fuel, sa petroleum product,
mga around 50 days ang stocks. Mm. And yet, Mm. binibenta na nila yan at the price prevailing now. Wow. Yes. Yan ang kaibahan eh. Wow. So talagang, ang minatama sa tuyang yan, itong direct price kang petroleum products. Ayun man agad ano po. But anyway, moving on Sir Dix, maduman po kita kay Attorney Mark. Aram tang dakulon pwedeng i-share po pag abot duman sa legality, especially itong epekto kang sa tuyang pagbuhay-buhay, ang pagnenegosyo ta po duman sa ngunya na nangyayaring crisis po. Itong igwanganing emergency ni-declare po ni BBM, ni President BBM, so sa ngunya na po itong energy crisis. Ano po Attorney Mark ang sa imo po na view about that po, so ongoing prevailing situation at the moment. Sige po. Okay. Excuse me. So, arag po kayo ni. Ako ang may advice ko lang, as a lawyer, siguro, in legal parlance, ang masasabi ko lang is, always follow the law. Mhm. Kasi, grabe na nga ni ang problema ta sa Barakalon, di na magibo na against sa law na which will cost you sums of money. Halimbawa, very simple example na lang po kayo ni, halimbawa sa mga paramotor ta. Para mo nang day kang lisensya, mamotor ka pa, pag nadakop ka, I'm not sure, pero gari 10,000 ata po ang penalidad kaya. Ayun man ang ganda no. Helmet. Sasabi niya ko, pakiinom. yan. Kung Yun man ang patong-patong ang ganun, mga yun man violations, ang mas lalong magabat ang buhay mo, may babayadan ka pa sa concerned agency. Halimbawa po araw kayo ng mga nag-uurutang, kung day magkipambayad, day na muna Yun man ang magparautang. ganun, no? Ayun man ang Kasi God. pag dinimanda ka kay halimbawa po BP 22 or collection of some money, ma-incur ka po kay expenses kasi ma-hire ka kay abogado. Maski man po igwa kitang public attorney's office, may mga cost man po ginara yan like transportation, and so imbis nagtatrabaho po kita, napapaluman Tama pa, man ang ganun, naulang no? pa. Ayun man ang God. So magturul-tul nga ni. Yan. And that also applies sa mga negosyante. Correct Kasi po. dakulo ng Oo. mga business laws na kaya po nindang i-comply. Mm-mm. So at this point, pag may violation, sigurado igwayan ng penalty or sanction na inaapod. Maray kung mga Iyo. apod kayo, mga reprimand, tada ay money involved. Pero kung may administrative fine na, Iyo. yan, delikado. And siguro sa mga negosyante, kayo po naaramon din ninda itong mga requirements, itong mga regulations, may na-apply, lalo in crisis situation. Kasi ikaw kaya yan eh. Lalo itong Price Act bagano Iyo na pinapasunod. Ayun man ang God po. Oo. And kunyan baga Sir Dix, kung may hiling ta po ang duwatang bisita, igwasindang mutual or something in common sa inda. Parehas miyembro kang JCI, tsaka ACCI. So ngunyan po, isihon ta sa inda po Sir Diggs kung ano ang posible po na naging niyan, kumbaga nag-push sa inda kung nata naging miyembro sinda, naging proud sinda na maging kaparte kang JCI, boda syempre kang Albay Chamber of Commerce and Industry. Ano ang nakuha ninda duman sa grupong ito? Sige po, at puunan ta po kay Sir John Apuyan bilang dating presidente po kang JCI. Opo. Sige po. So, punang ko ang istorya ko sa Isus. GCI. Kung paano ako po. nakalawag sa GCI. Sige daw nga yan. Sige po. Ang sala rin po kini ang satong presidente sa ACCI, si John Glenn Pres John Lee. Glenn. Oo. Siya po ang nag-recruit sa kuya. Siya ang Aram, culprit. siya po ang culprit po. Dapat Opo. may recruit sa imo bago ka maging miyembro Yes po, syempre. bawal po kaya sa GCI ang Okay. walk-in. So, Okay, dapat may may ma-refer. sponsorship, may Yes recruit, yun po. po. Oo. So, bali po si NP NP, National, si NP, past National President, President ni po. opo. Si NP John Glenn. Tulong bisis ako kaantig agda na mag-join sa Aluyin GCI. mag-yes, ano. So, And then, sa ikatulong beses, sabi ko, paunran ko na. Yeah. Tulong beses na ako tig agda. Diyan pala niya Third sa time's tulong the charm. beses na nagtilaok sumanok ka no? Opo, gararo kayo ito eh. grabe, So, ikatulo. aluyin man, pang tulo Opo. palan. Okay, tapos, Pag-attend ko kang opportunity to impact, ini po so orientation sa GCI. mhm. So, dumang ko naisiyan or naaraman kung ano ang GCI. Wow. Tapos, nailing ko din duman na dakol akong mga dati ko ng barkada. Okay. Mga kamidbid, yan, ka-team ko sa airsoft club ko. Mhm. So, sa madaling sabi, At home. ka. atom ako na bako kaso naniba go didi sa bagong ining grupong ini. You belong. Oo, You iyo po. belong. So
nagdiretso ako maging membro kang GCI Legazpi. And sunod-sunod po akong naging active member. And sunod-sunod din ako naging officer. Poon sa secretary, naging treasurer ako. Hanggang Hanggang sa naging presidente po ako. So last year po, so term ko as LO president kan GCI Legazpi. wow. So, dakula po ang tabang sa sakuya kang GCI, lalong-lalo na sa personality development ko. So, Dati, ano po dati? Masupgon. masupgun po ako makiuron sa mga tao dati. Although dati akong professor din sa Aquinas University, Ayun po. sanay naman ako magtaram sa dakol na tao. Public speaking. Pero kung may kay po na akong i-approach na tao, nagduduwa-duwa pa ako, baka di ako ano yan, baka isnabuno, di ako Intindiyon, intindiyon. yan, oo. Or baka di ko makuha, so gusto kong kauron, makuhang discussion sa iya. Interest na Yes. pinapalili mo na yung Bako daw, press tabi. Depende sa tao. Ang Dahil, kauron. kaito siguro, kaito. Kaito. Kang nag-intra ako sa GCI, nawara na itong araw kitong supog. Wow. So maisip ka na topic or opening statement mo para makuha mo sa attention kang taong gusto mo kaurunon. Wow. Let's say may sarong negosyante, future client mo yan. So paano ang approach mo? Ayun. So dahil mo man pwede inutuntulo si bandira na, uy, may accounting firm ako, Tama nag-offer ba kami naman? kining service. Iyo. Dapat kuhaon mo po muna so common interest nindo. Ayun. So, oo. isipin mo ito, ano ang possible na common interest mo duha? Ayun. Let's say, hobby. Let's say, ilingta ka, nagkakawat din po pala ki bilyar. So, saan ka po nagkakawat? Arka to. So, and nag-open na ka magayon na conversation, nakakat na stranger barrier. Yan, So, tama man ang So, pag na-bypass mo na ito, bridge mo na ito, Oo. pwede ka Puna na yan, mapuna puna siya. yan. Pwede mo na Wow. dyan singitan na, uy, ako pala. Pwede ka na yung mga advances. Yes po. Ayos talaga, no? So, arog po kayo ito ang saro sa mga nakudan ko. And so, character building din po sa diri ko na build din po Wow. kang GCI Legazpi. Iyon. Mm. Ngunyan, maduman na kita kay Guys, magayon pa, Sige po. siguro ihapot ta sa atin. Paano nagkaiguin ano niya Ning? opportunity na makalaog sa ACCI? Ayun. Kasi Yes gusto po. rin niya sa JCI eh. Mm. But before we do that, siguro commercial. muna. Ma-commercial mo na Sige kita. po. Nasa? An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Tanduay, celebrating 170 years of Rom excellence. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Discover the exciting pickleball court in Daraga Albay. Join us for games and fun. New additional schedule starting March 2026. Open play every Saturdays 9 p.m. to 12 midnight for only 200 pesos per head. Free use of equipment. Picolandia Pickleball Court Daraga. Inclusive and friendly environment. 1960 Regidor Street, Barangay Binitayan, Daraga Albay. For inquiries, call or text 0993-760-4420. Hashtag Pickleball. Hashtag Albay. Hashtag Picolandia. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piol Pascual po, pa-easy-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Bulan na ning Marso, panahon na naman ng mga kasulog.
Tuya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulo. Regular na riparuho ng mga electric connections and installation sa harong. Ipairahay sa sarong lisensyadong elektrikyan ang may mga diferensya na wirings. Mantang salidahan ng mga ini kung talagang raot na. Likayan ang overloading sa mga electric circuits sa paaginin pagsaksak ng linya para sa dagdag na ilaw as in appliances. Ang fire prevention tips hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Ravvax Anti-Rabies Center, Picolandia Pickleball Court Daraga, Mayon Treats Food Products Pasalubong Center, iSmile Dental Clinic, Dr. Rene Magallanes, City Councilor Alexander Howe, Mabel Fashion Unlimited, City Councilor Lawrence Beltran, Genecom Institute of Science and Technology, City Councilor Renato Valladolid, J2K Manpower and Allied Services, Legazpi Tire Depot, and Trading Corporation, Bridgestone, Legazpi City, Advertising and Elite Printing Press Incorporated, Twin J3 Sales and Marketing Corporation Legazpi, The Apple Peach House, Rockport Cottage Resto Bar and Catering Services, Barangay Kapitan Ben Rosin of Taysan, Barangay Kagawad Roderick Madronio, Bong Bulawan, Darwin Guapo, Daraga Home Depot. Trabaho. Ano ang latest? Ano ang latest sa mundo kan business? Ano ang latest sa mundo kan business? Ang SLTCFI po, ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated po, naghahanap po kay registered nurse. Ma-assign po ini sa SL Legazpi, pwede man po sa SL Pilar, tsaka SL Piuduran, looking for registered nurses. So if ever po may interesado po, pwede po kamo magbisita duman sa HR office, hanapon na lang po nindo. So magayon duman na HR manager. And then of course, watch out for the upcoming Walang Tambay sa Albay Job and Business Fair. Happening po yan sa maabot na Mayo 2026, yung Walang Tambay sa Albay Job and Business Fair. And then sa mga miyembro po kang Albay Chamber of Commerce and Industry, saro na duman ng Bicol College, nagpapa-announce po sinda na naghahanap po sinda ki HR specialists. So if ever holder ka po ki any bachelor's degree, especially in management, major in human resource or any related field with at least 3 years experience, pwede man po wara, pwede ka mo duman po mag-apply duman sa Bicol College bilang HR specialist. And of course, ang LCC, through the leadership syempre ni Sir Romitan bilang member kang Albay Chamber, is looking for marami po sindang tigahanap po ng mga aplikante, lalo na po so sa store po ninda, may manager po sindang tigahanap, dakol po sinda. So if ever po interesado ka mo maging parte kang LCC group of companies, family, pwede po kamo mag-apply duman po sa HR office ninda, may sa Legazpi, may sa Tabaco po. Proceed na lang po kamo duman, or pwede man po kamo magpadarakan sa indong application, ta meron man sindang FB page, pero pinaka-best po, punta kamo duman sa HR office ninda. And another po, ang Save Right Corporation, nagpapa-announce po na naghahanap sinda ki night duty guard, karamihan po kay nilalaki, and then hanap din po sinda ki helper, at the same time po itong suwo driver po daw. So if ever meron na interesado po kay ni, pwede man po kamo magduman sa Save Right Corporation, bitbiton ang sa indong mga application and resume and other credential, paduman po ini sa Quezon Avenue sa may Orosite, Legazpi City. So with that po, back to you Sir Diggs. Okay, so yan po ang opportunities for employment. So mga gusto po dyan mag-apply, so gusto magtrabaho, magduman na po sa mga nasabing establishmento, darang sa mga curriculum vitae, and mag-apply. Pero sa mga feeling sangunyan pa lang, dahil pang trabaho, feeling boss na, o hiwakan mag-apply, magnegosyo na. Yun. Yan talagang boss ka mo. Ano? Yes. So, yan pa man po giraray kita sa programang Negosyo Time na. And of course, kay Ribata pa man giraray ang magkasing tunog na pangaran. Si John at saka si John. And of course, sa tuyang co-anchor na si Hanile. Yes, maray na so, hapon. Giraray, mabalik kita. Yes, oo. Pinutol pa ni kasabago ni John. Okay. Pigistorya lang niya sa paglaog niya sa JCI. Ano sunatabang sa yes kag JCI? How about the apo itong Susalbay Chamber din po? Ano ang sa imo na ano yan para na kumbaga naka-ignite sa imo na yaong ka digdi sa Albay Chamber? Sige po. So
Ang practicing of profession po baga ay sarong negosyo. Yes. Ayun, tama. So, maski po kami mga professional, doing business din kami. Siyempre. So, may sadiri kaming opisina. Pag binayadan kami, may issue kaming resibo. May gastos din kami. Yes. So, kumbaga, saro kaming negosyo din. So, para din mapadako lang sa Moyang Network, nag-intra kami sa ACCI. Isa sarong grupo kang mga negosyante. Ayun. Kasi ini yung ACCI, dako lang ako ng tabang sa mga negosyante. Kasi yaon di matutuwangan ang gabos na interes kang sarong negosyante. Arog kang sa mga requirements ta sa pagkuha ki lisensya, sa mga barayadan ta sa pagkuha ki lisensya, and kung ano-ano pa na current na sitwasyon kang sa tuyang business community. So, nakatuwang sa kuya, lalong-lalo na sa firm sa AGPT ang ACCI kasi sa network building. And aramta, gabos na para sa negosyante, tigigibo kang ACCI. Wow. So, Kaya- basically, pag nag-join ka sa ACCI, Networking. you build up your network, not only for your own business expansion, but for the Yes. expansion of clients na pwede mong matabangan. Yes po. So, symbiotic po ini. Yes. So, Natuwangan ako or kami, tutuwangan mi din po. So, Oo, organisasyon na-share mo ng man ACCI. sa ano man, sa Araw po, expertise mo correct yun, po. oo. So, expertise mi. Tapos, pag mga membro kang ACCI, sigurado po, Discounted. may discount po kaming itatao. Sigurado po Discounted yan. oo. Sigurado. Opo. Mga brotherhood. How Yes, about oo. Attorney Mark John? Sa imo po, ano po ang ano sa imo ang naging advantage po na maging miyembro kang JCI and ACCI po? Well po, following the discussion po ni Press John, again, network building po. Iyan ang Ayun. pinaka... Mas namidbidan. Yes po. Sa JCI naman, kami po sa JCI, more on leadership development training po. Wow. Nagiging training grounds iyan para to be a leader and to create positive impact po sa tuyang society. And to share na din, I joined po JCI in 2023. Very bago pa lang. Bago pa Iyo lang, po. oo. From Pero- Dumon ko po yan kasi I joined the OTI's Opportunity to Impact. Kakaluwas pa lang kang result po kang 2022 bar Kang bar examination. exam. Opo. Wow. Kaya rumduman ko po ito. So the day na nagpuon po ang journey ko sa JCI. Talaga. 2024 po, I was appointed as the legal counsel po kan JCI Legazpi, and Wow. 2025 I was the secretary po of the Press John Celso Apuyan, and Kaya naman. right oo. now po ngayon na 2026 I am currently the Vice President for External Vice President po kan JCI Legazpi. Kaya pala hiraram na din talaga ang pig-ibahan kay ining Iyo po, duwa. kang term ko as president, siyempre mi ko kaiba. Ayun. Batman and Robin ba? Maringan Yes ni Day po. man nalilibong arin ang John Buda Joan. Yes ano? po. Kaya oo. ang distinguished mi na lang na So, duwa, attorney, Attorney tapos press and apod sa press. kuya. Attorney and So, press. para bako magkasintunog. Ayos ayos. Oo, may gari si Sir Diggs may nakaanong ihahapot sa duwa. Sige Sir Diggs. We accept talaga na pag nag-join ka sa sarong organization, takulang tabang yan. Lalong-lalo na sa network building. But the success of your business, nakadepende pa rin sa imong diskarte, ano? Tama po. Human agad ano. So, lalong-lalo na ngunya na Permi panahon. ng diskarte. Mo talaga ang kaipuan. Kasi gabos na members kang ACCI, on their own, busy man kung paano mag-adaptar kay mga estratehiya to Tama. cope with the current situation. Iyo. So, kung sa ano, nasa grupo ka, yes. But, nagabiyahe Diskarte ka, pa rin. most of the time solo. Iyo So, man agad, kaipuan ano. mo ang sadiring paagi. Iyo man So, agad. ano daw ang marahin ng gibuhon sa mga negosyante sa ngunyan other than sa mga nasabi ta nakatubag mo? Ano pa? Actually, Sir Diggs, kanina, si Sir John, si Press, na ano siya, tighapot ko siya kung kumustang sa iyang accounting firm. Yes, Sabi niya oo. nga, very, very busy. And that's a good sign kasi dakol ang mga negosyante and itong sa mga kliyente na nag-aagad kan sa indang, syempre, itong suma-guide kan sa indang expertise. So, lalo na ngunyan audit season, pwede mo po, Sir John, maikwento sa satuyang mga paradangog asin syempre tagapaghinanyog and viewers tapos
po para mas masabutan kung ano ang negosyo kang sarong accounting firm. And at the same time, taud-taud man po si Attorney Mark para po kung halimbawa may kaipuan sinang ay duman niya kami maduman. Sige po, Sir John. Opo. So, aramta po, pag malawag ng April, deadline po ini kang sa toyang mga annual income tax. So, nagpupuon ang tax season, February. Sabi kang BIR, March da. Pero kami, tigatrato mi ng February, start na ng tax season. Nata, kay po nanta ataba ng pag-ibo kang sa toyang mga financial statements, ITR, para makiwas kita sa penalty. Kung na-late kita, may penalty kita. So, yan nga ni, siguro nanta kung paano makatipid. So, iwasan ta sa mga penalties na babayadan ta dahil tama yes po, kasi late kita avoidable. Yes po. So bali po, tatandaan ta otro sa mga negosyante tang paradangog na sa April 15 po ang deadline kan sa tuyang annual income tax. April 15. So Non-extendable annual yan, income. Non-extendable po siya. Very rare case na nag-extend ang BIR. Saro kan sa kaso kang nagkigwa kitang pandemic. Ito lang exemption na nagtawsin ng extension. Ayun. Pero kung day man kiarog ka itong pangyayari otro, wala man na rason para i-extend ni BIR ang sa tuyang deadline. Then aram taman na po yan every year, April 15 ang deadline kang annual income tax. So aram ta sa April dakol na deadline bako lang so annual income tax. Dakol pa din. Magkakigwatin kitang deadline kang quarterly VAT, quarterly percentage tax, quarterly withholding tax. Yung EWT. So, aside ka, nigo din kitang mga withholding tax na ma-deadline din sa April. Arog kang withholding tax on compensation, final withholding tax. Yan. So, kadakol-dakol po talagang deadline sa April. So, aramta, ang saro sa mga helpful tips nga ni minaagad ki kalendaryo aro kining naili ko dito. May kalendaryo. So, may mga tax deadlines. So may mga tax deadlines. Ilag mo po yan arani sa lamesa mo, working table mo. Tanganing permi nagpa-pop up sa imo na ay isus Diyos ko kay puan pala magduman ako kay CPA press up buyan. Yun po. So kami po sa IGPT, Accounting Business Consultancy, totoo po na busy season kami ngunyan, audit season mi ngunyan. So, bako man madali ang pag-conduct audit sa financial statements kang sa atong mga negosyante. Kay po nanta i-evaluate ang mga naka-records ninda kung tama sa standard kang accounting standard and regulation kang BIR and sa mga korporasyon naman kung in accordance sa regulation kang SEC kang corporation code. Corporation code. Yun po. Sa presenteng sitwasyon, ano kayang impact kay ning nangyayari ngunyan sa indong sarong accounting firm? Sa sangunyan po, magayon ang inflow sangunyan kasi tax season. Obligado magbayad sa mga mapa-audit. Whether they like it or not, syempre magbayad. Ang problema kini pakatapos. So kung yaw na kami sa regular day na regular retainings lang, kuyan. Dako lang chance na ma-experience ming mabawas ang collection. Dahil mo na makakabayad sa mga kliyente. Dahil dyan yung mga DIY na mga negosyante na saka ko na ang trabaho nga sa accounting, gigibuhon ko na una up to this point. And then, mapagalo na itong medyo complicated na, yun na lang ikukonsulta ko sa Yes po, may mga nagdi-DIY na mga negosyante. So mga saradit na negosyante, sinda muna nag-record. And pagkadmin din po, nagduduman sa mo ang mga negosyante, masabi mapa bookkeeping. Ang tiga suggest me, turuan mi na lang po kamo, i-train mi kamo paano mag-bookkeep para din ako magbayad. So, ang i-avail nyo lang sa mo yung serbisyo, tax filing. Kasi sa tax filing, may required expertise dyan Then, so bookkeeping kaya ipasa. Routinary activity man sa or task yan So, pag naturuan mo, madali na lang pagsurat nila. And saro pa, pag si BIR nag-tax mapping, aanapon permiso libro. Kung yaon sa muya. Pirang libro bigaanap. So complete set po yan. So depende kung VAT registered entity ka or non-VAT yan. So tigaanap po yan kang BIR. Pag wala yan sa imo, mape-penalty ka. Kung yaon sa mga accountants nyo, sa mga bookkeeper nyo,
Day may man tulos and madadara sa imong Iyo, libro mo mananggal. kapag na-tax map ka. Iyo. And aramtaman ang mga personnel ta sa BIR, day man and maaloy dyan sa store nyo or sa opisina nyo. Pag ilingkan kang mga tiganap din ng mga requirements, day man and maaloy, magibo na kang report form niya. Kung wala sa libro mo, lalagan niya na, wala, missing or not presented, may penalty ka na. Ayun. So, araw po kayo to. Oo. Kaya, kuhan siya, doble ang epekto kaan. So, naturan mi na sa kliyente mag-bukip, masisecure niya pa na Pag makaiwas siya sa nag-tax penalty. mapping, confident Yeah. na igwa na po. Mm. Wow. Oo. Tapos Sir John, saan po matatagpuan daang sa indong accounting firm? Ang opisina po mi po ang AGPT Accounting and Business Consultancy. Yaon po kami sa Unit 2, Liupando Building, Bonot, Legazpi City. Sa Bonot. Hindi po baga so crossing sa Okay, oo. main National Road and yung crossing going to San Roque. San Roque. Opo. Okay. Oo, Pwede mo po kami hanapon sa Facebook. okay. I-search mo lang yung AGPT Accounting and Business AGPT. Consultancy. Pati po sa Google, yaw mo po kami. Madali. Pwede mo pwede i-check nyo sa Google Maps, mailing nido po so actual location mi. Ayun. Hanapo na So, sana po. And Pwede then- niya sa tuyong oras, tawan ta naman ng Sige po. panahon ng sa Oo, tuyang i-promote ni attorney. Sir Attorney ang sa iyang law firm. Anong pinagkakabisihan sa ngunyo na panon? Siyempre, di Ano nawawaran pwedeng ki gibon sa trabaho. mga negosyante na Oo, sige po, Sir magkakaiguan ng John. mutually beneficial Si attorney. relationship. Go ahead, Attorney. Sige po. Inot na inot, simbagong ko na sukaputan ni Ma'am Hanilet, ang location po kang Abitria and Reyes Law Office po is Unit 13, SCDI, Strip Mall Building, Ilabod, Daraga Albay. Anak Sa po na lang Daraga. po nindo sa Caltex. Then may Dunkin Donut sa Caltex. taas. Sa Caltex. Sa Caltex, taas, yaon duman so Abitria and Reyes. Law Firm. Tulo po kaming abogado dyan. So, sa kuyang ama po, Attorney Si Edgar Daddy. Abitria. And so, sa kuyang bayaw po, Attorney Carlo Reyes. And yours truly, Attorney Mark John A. Abitria po. As to the services offered po, kung ano po ang gibo kang abogado, name it, document preparation, representation po sa court, legal advice, legal, may mga kaputan po kamo sa mga legal, pwede po, then retainer po, nag-offer man po kami kay niya. And notarial, syempre. Yes po. Alright. So, if ever po, magduman na lang po kamo sa Daraga. Or if ever sa social media, may account ka man po, baga Yes na po, Attorney igaman Mark. po kaming Facebook account, Abitria and Reyes Law Office po. Yan, chat na lang po kamo duman, kung may kaputan, anytime po. Okay, oo. Sarong hapot po, Attorney Mark, one last question para sa imo po. Bilang, syempre, abogado, so far in your career, kasi 2023 lawyer ka na po, ano medyo most challenging case na nahawakan mo po? Not to mention any names or parties. Itong case po, ano po ang medyo naging challenge sa imo na at least sa ngunya na you were able to learn a lot to that case? Sige po. Well, ang mga pinakamagagabat po, lalong-lalo na sa tuyang mga Pilipino, pag may mga imbwelto po mga minor. Minor. Yes po. Igwa po ako niyang kapot na kaso. Bako man po, rape, lascivious conduct in relation po to 7610, minor sa biktima. Ako po, kaya magabat po sa boot ko kasi ako ang sa akusado. And for the first Challenging time po sa buhay ko as a lawyer, first appearance ko po sa court is cross-examination kang Talaga? private offended party. Kaya Talagang grilling Ayun po. moment sa sala. Dahil ko nadadamog sa boses ko sa korte. Natutulong sa libo. Iyo po. Lalo Okay, na pag stricta si Hanilet, Judge. Okay, Sir Dick. Maging So, pagkataang pwede tang nakulon pagulayan. kitang pwedeng pagulayan. Minabot ang Oo. oras sa pagtatapos ng ating programa. Okay. So, at this point, siguro mapaaram na kita. And, Parting words po. Sige po. Sa last na lang po. Very briefly. Sige po. Pag binarkada mo kami, ako, barkada mo naman sa attorney. Kung sa negosyo, Ay, tama. pag kami kinuha mong accountant, may abogado ka na. Kasi kami Correct. magbarkada. Iyo man Actually, agad. nagpapasahan kami kliyente pag may Buy one, take one. Buy one, pag may take kay one. Puan kang legal concern, ipasa mo yan kay Attorney John. Parehas. Correct. So, parehas mo pag siya, pag may kliyente kay Puan sa accounting, tax, pipasa niya. Iyo man agad. Sa mga accounting documents for notarial, syempre papasa na duman sa law Yes firm po. ni Attorney Dahil lang po kamo John. masala kang sa mong pangaran, ako po si
John, si John. Si Joan. Okay. Okay. Iyo po, inot na inot po gusto ko magpasalamat kay Sir Diggs and kay Mama Nilet and sa Welcome DCGB po for having us here. And Our again, I wish everyone well and sana safe po, Gabos. Ayun, alright. Thank you Sige very po. much po. Thank you. So, din naman po, nagtatapos na yung programa. Nagpapasalamat kami sa mga resource persons. Sa liwat po, maghiringan kita next week, same time, 2 p.m. to 3 p.m. Yes. Wednesday, dili po sa tuyong programang Negosyo time na.